Magandang araw mga boss, welcome back sa aking channel. At sa araw na ito ay may i-restore tayo na electric motor. Gagamitin po natin ito sa car wash. Dali marami na rin siyang kulang, gaya nitong casing ng capacitor. Ito po yung running capacitor niya. At yung capacitor mismo na starting, wala na rin. At saka yung casing niya, pati rin yung takip ng terminal. At saka itong centrifugal switch at saka governor switch. Bali yung centrifugal switch yung sira, ang governor switch yung nawala na. Tara, umpisa na nating baklasin. Problema mga boss ay hindi kasya tong ating puller kasi mas malaki yung shafting ng kabila. Kaya gamitan natin ng pinagbabawal na teknik. Bago natin linisin ay final check muna natin kung okay ba yung windings. Kung mapapansin nyo naman ay okay naman yung itsura niya. Para makasiguro tayo ay i-check natin yung resistance niya. Kaya baklasin natin yung jumper niya para accurate yung resistance reading niya. Bali ito yung running windings or main winding. 3 ohms po siya. Dito naman sa kabila mga boss ay normal po na wala siyang resistance kasi kailangan nating i-jumper itong dalawang wire na to para ma-reading po yung buong resistance ng starting winding. Dali 4.2 po yung total niya kasi kada isa nito mga boss ay 2.1. Bali hinati po kasi yung starting winding nito.
Since okay pa naman tong bearing na to, hindi pa naman siya wiggle, kaya lilinisin na lang natin, papalitan na lang natin ng bagong grasa. Gasolina po yung pinapanglinis ko. Saka natin papalitan ko na siya ng grasa.
dito po natin ikakabit yung inayos natin mga boss, kasi ito sira na rin to, na mas malala yung sira nito kasi nasunog na yung windings, kaya ito yung inuna ko munang ayusin. A few moments later. Ayan, naka-sit up na mga boss. Nilagyan ko lang po ng kilometer niya para ma-monitor po natin yung amperahe niya.